Presenting, luto na ang ampalaya. Yan. Ay, kayos. Mahula pa. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Nagtataka siguro kayo kung bakit ako ay nakasuot ng red t-shirt dahil today is a Valentine's. Dahil Valentine's Day, doon sa mga may mga kadate, di kayo na. Sa wala namang kadate dyan, ang gagawin nyo lang ay magsuot lang ng t-shirt. Ganon. Ganito, pula. Para kahit paano, kahit wala kang ka-date, namumula ka din. Oh my God! So, dahil Valentine's Day, ay marami sa ilan ang better. Bakit bitter ka? O baka naman choosy ka? At dahil wala kang magawa ngayon, dahil wala kang ka-date, nasa bahay ka lang, nagbumukom ka lang sa bahay, kasi nga ganito si ganyan, kasi nga si ganyan si ganon. Masaya na lang sila, ako na lang hindi, sa bahay na lang ako, bukbuk na lang, kain ng kain. At dahil nga wala kang magawa, magluluto lang tayo ngayon ng isa sa pinaka-bitter na gulay ay ang ampalaya. Ituturo ko sa inyo kung ano ang pinakang sikreto kung paano mawala ang bitter ng ampalaya. Okay. Ito ang ampalaya na gagamitin ko sa aking recipe. Ang ampalaya ang pinakang mapait sa lahat ng gulay. Ito na siya. Ayan, pagkatapos hiwain yung ampalaya, ayan, ganito. Ayan, no, maninipis lang siya. Medium size cut lang yan, ayan, no, mapansin mo. So, pagkatapos hiwain ng ampalaya, lalagyan natin o bubudbura natin ng asin. Kunting asin lang, ganyan. Tapos hahaluin natin. Yan, ganyan. Okay. Tapos, ililipat natin sa strainer. Yan. Papatasin ng 15 to 20 minutes. Ito yung gagamitin kong pangsahog sa ampalaya, yung naka-chops na siyang baboy. Ito yung ginagamit ko na pang-serve para sa sisig. Ito lang yung gagamitin kong ingredients. Meron tayong sibuyas. Ayan. Gagamitin kong ingredients. Ito yung sahog na gagamitin ko para sa ampalaya. Merong sibuyas, bawang, kamatis, saka pork. Ito yung pork na ginagamit ko para sa sisig. Ayan, o. Ayan. Ayan, pag mainit na, lagyan na tayo ng mantika. Pag mainit ang kawali, magigisa na tayo. Gisa natin yung bawang, sibuyas, igigisa natin ng maigi yung kamatis hanggang yung lumabas yung parang
pagka-orange ng kamatis. Tapos pagka ganyan na, ilalagay na natin yung baboy. Yung pangsahog. Bale, ito na nga pala yung gagamitin natin. Mapapansin mo, ayan o, kumatas na siya. After 15 to 20 minutes, ayan, kumatas na yung ampalaya. Ayan. Ayan. Tapos, pag ito nang gagamitin natin, hindi na natin kailangan hugasan ng ampalaya. Okay. Diretso na agad natin siyang isama doon sa paggisa. Tapos, lagyan natin itong, yan, lagyan ko yan. Yan, ginisa mix. Lagyan natin ng konting asin. Kunti lang kasi kanina, yung pagbabad natin, lagyan ko na siya ng asin na konti. Para kasi medyo mataba. Nasa sa inyo na yan. Lagyan lang natin ng konting tubig kasi masyado siyang tuyo. Lagyan natin ng oyster sauce. Yan Tapos haluin. Tatakpan natin siya. Wow! Yan tingnan nyo. Sa steam cook lang siya. Tingnan nyo, luto na. Diba? Green plate na siya. Naka-steam cook lang siya. 3 to 4 minutes. Luto na ang ampalaya nyo. Kasi ang ampalaya nga, pinakain nga ng hilaw eh. So, overcook mo pa kaya yun. Yan. Luto na siya. Magpe-plating na tayo. Kakain ako at medyo kumakalam ng sikmura ko. Kaya tignan nyo siya, walang sabaw, hindi gaanong tuyo siya, at green pa yung ampalaya. Yan ang perfect na pagluto ng ampalaya. Kasi ang pagluto ng ampalaya, hindi kailangan ng madaming sabaw. Kasi nagtutubig ang ampalaya. Kaya lalagyan mo lang siya ng konting tubig, tapos hinaan mo lang yung apoy, tapos iwanan mo mga 2 to 3 minutes. Ayan, luto na. Sarap. Presenting, luto na ang ampalaya. Yan. Ay kayos, ay kayos, ay kayos. Mahula pa. Ang bango. Sarap na talaga, grabe. Dati hindi ko favorite ang ampalaya, pero nung natutunan ko na siyang lutuin, ay grabe, ang sarap. Oh my God! Ngayon favorite ko na siya. Kaya sa mga nanay dyan, nahirap pakainin ng inyong mga anak ng gulay ng ampalaya, alam mo na kung anong gagawin mo. Mag-subscribe ka na sa Bicolanos TV dahil ito na ang hinahanap mo. Bye! Kain na tayo. Sarap niya, grabe.